mas 20, para maganda ha. Kinukuha mo rin naman eh. Paglagay sa ano, wala nang hawakan ha. Paano malaglag? Ibabalik mo sa ano. Ganun kayo dito. Upo kayo para ganun. Ganun mo. Para hindi kayo magulo. Okay. Luhod kayo para hindi kayo. Ano kayo sa? Dali! Hirap pa dyan yan, pare. Malaki chan ko, gago. Dali na! Oh! Lari na na. One by one. Pero yun. Ayan, okay. Camera, focus. Sige na! Focus na ako po ba? Nanalo nga rin ako mali. Ikaw na, dali na. Paano mo ito? Ganun. Oh. Sandali, parapin mo yung tatlo dito, parapin mo yung tatlo. Linya kayo dito, linya. Hindi, dito. O, yan, pag ganang pwesto nyo, linya kayo dito. Bisa nyo. Video mo, Arda. Putang ina, tagal naman ito. Game. Oo. Tira lang. Wag yan, lugi kami. Pag nanalo yan, Ayan, sige. Get set, go! Oh, mata nga, dyan na yan. Oh, mata dyan na yan. Huwag niyo hawakan ako. Wala na ako. Wala pa.